Kamusta inyo mga Cancer? Ako nga pala si Paulol. At alam naman natin na malapit na maging maingay ang buong mundo dahil sa New Year. Gusto ko muna magbasa ng mga hate comments. Mga hate comments galing sa ating mga lovers. Alam nyo naman tayo, diba dito? Naman natin na mapupusok ang mga Pilipino pag meron silang ayaw nilang marinig. Galit na galit sila pero okay lang. Ano kung pake sa ganyan? Kasi kasama yan sa pakikipag-argumento at kasama na lang yun sa mga characteristics sa isang Pilipino na makukulay ang bokabularyo na gano'n magsalita. So, dahil maingay ang magiging taon, babawi muna tayo. Kailangan nilang mailabas lahat ng galit nila sa akin para pagdating ng 2019 malinis na uli ang kanilang listahan at okay lang. Sasaluhin ko to lahat para sa kanila kasi mahal na mahal ko kayong lahat. So, simulan na natin. Unang-una, buena mano. Buena huli. Ano naman yung kabaliktaran ng buena mano? ASMR, comment, review. So, pwedeng hate, pwedeng natawa lang ako and gano'n. Isa pang ear-rape, dislike ko face. Oh my God! Wag mo i-dislike na ko. Ang sakit niyan. Ayaw mo ba ng ear-rape? Okay, mabuti na. Ayaw mo ng ear-rape. Sunod. Oopsie. Milkshake. Anong anime yung profile pic mo? Hentai. Gusto ko yung wala ka ng pake. Like, hindi man lang niya alam saan hentai to galing. So, sinabi na lang niya, hentai. Sige, milkshake ko. Anong gusto ng puso mo? Corny mo naman. Puro kapad ang ilang beses na yan ka. 2 beses. Ano pa yan? Hindi mo man lang makot ng tama. Si Tito. Lagot ka kay Tito mamaya. Faral. Bahala ka dyan. I'm not much of a fan either. But I don't like how he calls his fans. Oh my God. Oh, tinamaan natin na isang snowflake. Oh my God. Kawawa ka naman. Ganito gawin mo ha. Ikidin. Punta ka sa kwarto mo. Ilak mo yung pinto. Tapos lahat ng pagkain mo ipadala mo na lang via Food Panda or Honest Bee. Huwag kang lalabas ng kwarto mo kasi ganito sa totoong buhay. Nasaktan ka pa o tinamaan ka pa. Kaya ako tinatawag yung community namin na cancer. Kasi parang unironic na kami yung nagpupurga ng mga cancer sa lipunan sa mga video namin. Kaya kung tinamaan ka at cancer ang tawag ko sa amin. Diba sabi nga sa quote ni Kuya Will, siguro ay totoo kaya ka naiinis. Dari. Sunod from Unique. Autistic ka ba? Sabi ko, very. Kaya pala ganyan mga mukha ng mga autistic. Oh, po. Panda ba Unique? Kaya ka ba tinanggal sa 4 of Spades? Kala ko naman na-gets niya. Mukhang hindi niya nag-gets ang humor natin. So, ibigay na natin sa kanya na isa siyang top 8. Pwede siyang Dolphy 2.0 sa kanyang comedy. Grabe. Di ako hater pero di ka nakakatawa. Sakit mo magsalita. Grabe. Hindi ko na kaya. Kaya ng content tayo na walang ka-original. Parang may mali ka dyan. Manlalait ka na lang mali pa yung pagkakasabi mo. Dapat walang originality. Ano pa yan? Level 13 ka na nga. Utak mo. Level 0 pa din. Sunod. Lemon Trap. Honestly, ikaw yung pinaka-bobong content creator na dito. Gamitin mo naman yung utak mo. Oo nga naman. Ba't hindi ko ginagamit? Bakit ba ang bobo ko? Baka alam ni Lemon Trap kung ano ba ang matalinong content. So, puntahan natin ang kanyang profile. Isa kasi hindi natin naiintindihan. Lemon Trap! Ano to? Kaya naman pala meron tayo ditong memer. Asakit ng boss sa paggawa sabi ko, kailangan natin papanindigan. Parang yung ginawa kong paninindigan sa panood na walang kwenta mong video. Joke lang pang yung channel. Magaling kang member. Maraming salamat Lemon Trap. Cultivate and destroy, take December intensive. Ito mga pagkain, ito mga paputahe na to, mga kaputa-putahang putahe. Ang favorite ko to mga to eh. Ang dami nila dito eh. Sinigang na baboy, lumpiang sariwa, ang dami nila. Ayan, sinilagang pa. Lose no, not to be probably. Ayan na, nagsasama-sama sila, dahan-dahan sila, atobong manok. Staying strong, no, not to be. Karami mo, mga katitis, at yun yung matitiis. Pamtinulak manok, chicken curry, di ba? Ang dami nila mga putahe dito, kaya pa nagugutom kayo. At nagugutom ang utak nyo. Pumunta lang kayo sa comment sections, makikita mo yung mga yan, marami sila. Tanong lang po, di ba pwedeng makita kung virgin pa ang babae? Di ba pwedeng maobserbahan kung pa rin? Ano ba ito mga tinatanong niya sa akin? O bigay ni ba ako? Mukha bang mabigay niya ako dito? Sige JM, total nag-effort ka magtanong, sasagutin kita. Hindi man to pwede
scholarship ibibigay. Kaya yung pumuntang Davao, walang balita. Lumipas na ilang buwan. Nakita ko sa bus. Nagbibenta ng biyaya at mani, binabenta daw sa kanila. Ay nako, ibang universe na siya dinala. Gago, mas masarap pa rin ako sa'yo. Adobong baboy. Comment nyo below sino mas masarap, adobong manok o adobong baboy. The feeling na ako ang actor ni Pate Safi para sa film. Sorry namin sa school. Pero si Ibarra gusto ko hindi si LGBTQ tayo dito. Equality lahat. Respeto natin lahat ng sexual preference ng mga cancer. Diba? Okay lang. Kailangan mo ito gawin para sa grades Noxen. Okay lang yan. Putang ina mo si Raya. Sinumbong ako ni Kuya. Ang hirap tumawa ng ASMR. Tawa ko na par. Ito pa naman unang beses ko. Pinanood ka. Ayoko na. I'm sorry. Sorry na ito mo. Kaya talaga ako. Yan ka naman talaga. Yan talaga. Ang pinakamasarap sa lahat. Bakit ba? Hindi ko alam. Bakit? Bakit Toki Literature Club? Ang gamit nila. Mga profile picture. Sumasakit yung ulo ko sa ASMR na tapos na. Boys, puro ka blush. Ano yung blush? Makeup? Wala akong makeup. Baka putahin. Ano ba? Yung sakit na lalabuna ko. At least, diba? At least kalahati ng video na try natin mag-ASMR. Diba? Gusto natin trendy tayo dito, diba? Parang ako yung tito nyo na gusto mo maging in the know, you know? Share mo lang. Okay. Pareho tayo ng phobia. Pedophobia. Fear of dance. Sagot ni Val sa permo. Ako. Magaling kang... Magagalit po tayo na kinura. Cancer na rin mama ko. Yan ang tunay na nanay. Bigyan mo ng magandang regalo yan next year. OA sa edit, like if you agree. Ito yung mga sanay lang manood ng mga videong sinasalpak lang walang kahit anong effort. Kaya hinart ko kasi nag-agree naman ako talaga na marami akong ginagawang edit. So, walang nagla-like sa kanya, tayo na mag-like para sa kanya. Mahalin natin siya. Huwag ka na mag-vlog, Paul, i-report kita. Hindi kasi ganun yun. Porket hindi mo nagugusto, i-report mo na. Hindi yan papansinin ng YouTube kasi sa totoong mundo, okay lang na meron kang hindi gusto. Sama yan sa buhay. Ay, inggit na naman po tayo, pakyu ka. Hindi mo na klase sabihin yung ka kasi yung you, yan yung English ng ka sa pakyu. Kaya in-explain ko pa sa kanya para naman matuto na siya. Magta-2019 na tanga ka pa rin. Sayang gusto ko pa naman ton siya. I'm sorry, Joban, kung nasaktan ka. Ako rin naman gusto ko nito child na to. Pero araw-araw na nakikita ko yung content na nilalabas ko. Naiinis ako sa sarili ko. Ikaw na naman. Kore mo pa sobra. Maraming salamat to. Numalis ka yun. Di ba hindi ko na sila kailangan komentan, di ba? Level 0 ka pa din sa akin. Maraming salamat. Meron tayong mga tagapagtanggol. Mga Victor ko yan. Sila ton. Maraming salamat. From Jake. Pwede sa Twitter na ayaw kasi sa FB. Wow! Pabebe kang hayop ka. Pumunta ka sa PBB8. Paul, mali na nga yung spelling pangalan mo sa akin. Ha? Ang dami mo pang gusto. Pero okay na dahil maganda ang pangalan mo. Okay na, sasaluhin ko yan. Yung PC ko, ha, hindi pa nito kaya. Bibili pa lang ako. Ha? Nag-iipon pa ako ng mga ads sa pinapanood nyo. At every time na ina-ad block ako or ini-skipan nyo, tumatagal lang lalo. So okay lang. O di ko kailangan agad mag-setup. Magkala ko nagagawa na mismo pala mag-react lang. Pero meron din ako ginagawang memes. Baka isa lang yung... Yan ang hirap sa atin. Isang video pala napapanood sa channel natin. Ang dami nyo na sinasabi. Buti pa ako mga pinanood ko yung social experiment na kalbo, sila Jamie. Pinanood ko halos lahat ng kanilang mga videos, diba? Para naman magkaroon tayo ng mas kalawakan na kaalaman bago tayo magbigay ng ating saloobin, diba? Para naman tayo magmukhang tanga tulad ni Supremo. Parang tanga yung video mo kayo nakakahilo. Parang tanga. Sanay ka lang sa mga static na nakaganon lang, diba? Ito, static ako dito, di ko masyado edit. Para sa'yo, Martin Ross, nako. Ayoko nasasaktan ka. Oh, we have an edgy lord na nandito, nako. Alam mo, wait lang. Naging ganyan din ako dati na, uy, siguro norm you. Pero,
dahil doon, naban yung una kong channel, 6K subs, rest in peace. Kailangan binabalanse ko na yung content ko na hindi lang puro mga EEG or medyo mali. Diba? Tinatakpan ko na nga minsan eh. Kasi kahit ako natutuwa sa ganon, hindi naman yung angkop sa YouTube guidelines. At doon ang aking main channel. Series, naging normie na rin si Paolo Sad. I remember how I used to get excited kapag may bagong video. Ngayon, hindi na. Parang Jamil, nakulang na isang letter. Na video to pero ibang klase ang jokes na hindi nakakatawa. Una-una, wag mong gamitin sa Rizal ha. Hindi yan sasabihin ng isang tunay na bayani. Maraming salamat. Quit ka na sa YouTube. Napaka-cringe sa lahat ng content mo. Nakakahilo at nakaka-stress. Yes, kasi alam ko sanay ka sa mga videos na hindi mo kailangan mag-isip. So, pasensya na. Okay lang. Pumunta ka na sa mga gusto mo. Mabuti lahat na paraan ka rito. Ito lang ang comment ko sa'yo. Uulitin ko na lang. Will, bakit mo ako sinaktan? Sabi ko nga sa inyo, hindi porket i-report mo, mare-report na. Nire-review yan ng YouTube. Hindi nyo na kailangan i-report para makita ng YouTube. Ginagawa na naman ng YouTube yung manual review sa mga channels. May sepon ka ba? Sepon? Sino si Sepon? Pangit mo magsalita. Pasensya na. Ito talaga yung boss ko eh. Parang malalim na may sipon. So, kung gusto nyo, ganito post ko, wala akong magagawa. Di ba? Para lang ako mga baby bra warriors. So, hindi, ito na lang yung panindigan nyo. Wala akong choice, di ba? Alam mag-ASMR ako palagi. Pag lagi ako ganito magsalita, sumasakit lang ang aking baby boses, di ba? Ayoko rin yung boses ko. Yun na lahat for this year. Maraming salamat mga cancer, di ba? Naging sobrang saya ng taon na to. At meron pa ako ilalabas sa special na video bago matapos ang taon. So, yun ang ating ASMR/tinamad mag-ASMR comment review. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga cancer dyan. Maraming salamat sa pagbigay sa akin ng isang sobrang sayang taon. Masyado ba tayo like? Share sa mga cancer nyo friends. At syempre, tandaan nyo, magpaputok kayo lagi sa labas ha, para safe.